1964 Olympics, may isang Eastern European nata, kasama po sa weightlifting. Nabuhat niya yung dapat niyang buhatin, weightlifting. Tapos nag-itaas po niya. And then nung na-itaas niya, complete jerk, sabi doon. And then nung na-kompleto niyang pagtaas niya, binagsak niya, at tuwag-tuwa siya. Good for silver medal. Ay, tuwag-tuwa po siya. Talon ng talon. Hindi siya mapigil ng coach niya. Hindi siya mapigil ng mga teammates niya. Ay, talagang parang talon ng talon. Tuwag-tuwa, umiyak, tuwag-tuwa. Na parang siya nanalo ng gold medal. Itong nanalo ng gold medal, natulog sa tabi, tinitingnan siya. Pero ang mas nagmamalaki, tuwag-tuwa, itong nanalo ng silver medal. And then finally, they were able to calm him down. Napatigil mo siya sa kakatalon, sa kaganaan niya, nabigyan ng medal. Finally, they were able to ask him, bakit tuwa ka? Silver medal lang ang napanalunan mo. At ang tugon niya, sabi niya, hindi ko ba nakalain, mabubuhat ko yung binuhan ko eh. He was not competing against the gold medalists. He was not competing against the other participants. He was only competing against himself. Kaya po meron isang Chinese proverb sinasabi, ang manalo ka sa buong army, matapang ka. Pero ang manalo ka laban sa sarili mo, mas matapang ka. Yun lang ang kailangan itigilin na sinasabi ko. Hindi over somebody, hindi over ourselves. And when we have last week po, you recognize yourself, you accept yourself, and then you do the appropriate action. That was the last Sunday. Ngayon po, doing the appropriate action is overcoming ourselves. Then we become the greatest before the eyes of God. Amen? Amen. Uli pong kwento. Sa sala ni Gordapia, may dalawang upuan. Isang malambot na sopa at isang matigas na buwang nara na dinukit pa sa betis at may pagkakantik at mahal at ranting ang dating. Pero tuwing may dumadalaw o tumakit ng ligaw kay Gordapia, lagi nilang pinipili at umupo doon sa malambot na sopa. Hindi nila pinapansin yung upo ang nara na napakaklas at napakamahal ng dating. So, at tuwing may ibang bisitang tumating, lagi nilang puro pinipili yung malambot na sopa. So, pagkatapos ng mahabang panahon, hindi na mapigil ng narapupuan siya nagsabi-sabi at sinabihan niya itong katabi niyang malambot na sopa. Ba't ganyan naman ang mundo? Hindi pantay-pantay ang grasya ng Diyos. Ay nako, may sawa ng galit na galit na ako. Bakit naman sabi ng sopa? Eh paano naman sabi niya, ako mas maganda sa'yo? Ako mas mahal kaysa sa'yo? Ako mas dignified kaysa sa'yo? Eh bakit lagi ikaw ang pinipili? Laging sa'yo umuupo at ayaw sa akin, ayaw umuupo sa akin. At sabi ng sopa sa kanya, ay naku kaibigan, huwag kang magalit. Pero sa pananaw ko, simple lang ang dahilan. Mas gusto nilang umupo sa akin dahil kapag umupo sa akin, ako'y bumibigay. Habang sa'yo, kapag umupo sila sa'yo, ikaw ay lumalaban. Mas gusto nilang umupo sa akin dahil kapag umupo sila sa akin, ako'y bumibigay. Ikaw, kapag umupo sa iyo, ikaw ay lumalaban.